What's up mga pre? Welcome to parang may mali. Okay, what's up mga pre? Welcome sa ating MotoThursday. Okay, ngayon 1 year na officially si Olaf, ang ating scooter. Nabili ko to last year sa biker box dun sa may sukat. Oh, by the way, yung biker box na shop, ang ganda dun mga pre. Chill na chill dun, lalo na yung parang mini bar nila dun sa taas. Okay, sa 1 year review natin kay Olaf, so far okay naman, na maintain naman natin at wala naman naging problema sa ating scooter. Shout out KYMCO. Shout out na rin biker box. So ngayon, ang nagawa pa lang talaga dito kay Olaf, yung PMS niya. Yung 500 kilometers, 1,000, tapos every 2,000 na yung sumunod. Sa ngayon, nasa around 6,500 kilometers na yung odo niya. Ang nagagawang maintenance pa lang dito, yung basic pa lang, yung change oil and transmission oil. Yun pa lang yung mga napapalitan. Why? Traffic. Isa sa mga nagustuhan ko dito sa KYMCO Like 150i is yung hatak niya. Lakas ng hatak. Hindi mo akalain na ganun kaganda yung performance niya. Although sa dulo, yun nga lang, medyo bitin, pero okay na. Okay siya pang beginner. Ginagamit ko to pang office lang. Hindi ko pa siya nasusubukan sa long drive. Balak na sana mag long drive, kaso yun nga lang, nagkaroon ng pandemya. So ipagpaliban muna natin yung mga ganong activities. Grabe traffic. Napalitan ko na pala yung battery nito. Oo, tama, napalitan ko yung battery. Gas consumption, okay naman. One eternity later. Sa wakas, nakatakas din. Nakita ng traffic yan. Sa mga nagbabalak bumili ng KYMCO Like 150i tulad nito,
Kung sa suspension pag-uusapan, for me lang naman. Okay na siya, pwede na. Adjustable din yung ano niya rear suspension. Kung sa performance parts naman, may mga tropa tayo dyan sa KYMCO like owners group, shout out. Hindi ko pa nasusubukan pero magta-try tayo. Nagtitingin-tingin pa lang ako Balita ko, okay daw yung JVT performance parts What's up? Oh wait lang, may tawag tayo. Okay, bye bye. May pupuntahan dapat ako dun sa may Molino kaso nga lang sarado yung daan. May construction. Di bale, sa ibang branch na lang. Yep. Excuse me. Hop. Hop. Yung ABS nga pala nito mga pre, subok na nakakailang biglang break na rin ako. So far hindi naman tayo dumulas, hindi naman tayo sumemplang. May one time na wet condition yung road, so aasahan natin na dudulas, diba? Pero hindi so okay ang ABS. Yes. Okay mga pre, malapit na tayo sa ating destinasyon. Sideline muna tayo. So yun lang mga pre, thank you for watching. Ulitin. Babush. Yeah.